Agdara. Murag ring light yun siya. Hello, what's up mga balaga, and welcome back to our channel. It's been a long time since we have our video like this. And yeah, murag isa ka dekada gyud kaayo nga before ta nagbalik og create og video. So for today's video, this is just a very quick video because I decided that I have to do I have to do an unboxing sa kining ring light nga itong ipalit. So right now I am using actually the parang sugat nga po siya, pag di siya ring, no? I purchased that one way back 2018 and I believe that the effect of the ring light sa imong video mo yung okay good guys siya. So I did not buy this one para sa akong online class. Di ta mag-ring light sa buang nang gid. Di ta mag-ring light sa online class, but I'm going to use this one siguro atong i-try yan box na to ni kung okay ba kini siya gamiton para sa pang vlog, pang content. So right now I don't have much time for making videos, but let's just try. So namalit ko ani kay para ma-motivate and at the same time siguro mahatagan og inspiration ang akong inner soul sa pag-create og mga videos. And yeah, as you can see, as you can observe sa akong mga past videos kay marag bisag unsa na lang siya diha. So pag nalibog ko sa akong content, but right now wa tay lang buhaton kun dili ato ang i-unbox kining gikan sa JNT. Tag 300 lang ni siya. So 325 pesos. So let's try. Okay ba ni siya? So mao gyud na siya. Butik mo kay dagway. Says here ring feel light. Murgaan kayo siya. So, yeah. Let's unbox. By the way, thank you so much for watching this video. Kung nagtanaw pa karon, wala ka na boring ng video. Yeah, thank you so much. And, nana siya. It's a ring. Ayan, a ring light. A ring of light. Yan, ring feel light. It says here, feel light and beauty face. Wrong spelling. Wrong spelling is wrong. Kabalo mo spelling na but so, naadre mga kabutang. Dito ito nabasahon. So, this is Agdara. Murag ring light yun siya. murag medyo ligon siya kay gahi-gahi siya. So murag mo ni ang iyang panggunit sa cellphone. And wala ta kabalo pero basta mao na siyang makapin gamit murag volt. Binako plastic pero murag dili sa kasi nasa bakal gamay kay bugat siya, which is actually good kay ang uban ng good plastic lang, so dali ra kayo maguba. So muna ni siya ang ring light. Gusto ko magbuhat atong challenge kung isulod bitaw diri. Hindi na sulod akong ulo. But right now, sige ato ang i-try kung usaw na siya. So naay kini butanganan. Butang ni mo yung cellphone diri. Uy, balingan. Cellphone holder. Sana all. Alright. Uy. Ayan. Cellphone holder. Murag excited ko ani. So, and nasa ibrug bangag dire para ato siyang gamiton para i-mount sa ato ang babaw sa ato ang kini, babaw sa ato ang adara. So, scroll. Kini sang unboxing, magwalay buot nga unboxing din siya kay nagdali yung time.
But ganahan kay ko kay murag bakal siya, dire ang kinang iyang pang volt, pang tight niya. And ayan, pwede din siya, diba? Ayan. Tuyok siya 360. Kaya murag ligunon gid siya. So ang atong buhaton is wala din siya stand. Wala siya stand. So ang atong buhaton mag-ana ta. Dili. Dili ta maggunit ani. Ato aning ibutang diri sa babaw. Wait. Uy. Murag di gini magamit nato. So ibutang nato sa babaw sa tripod. Walay pulos, wala tay pang mount diri sa tripod sa babaw sa kining cellphone. Uy. Wala guba na. Ayan, so okay na rin siya. So ato ra rin siyang ibutang dire. Ana, bugo kay ko kwaon man din ako ning cellphone kin akong gigamit karon kay dire man din nato ibutang, no. So wonder ko, so after how many minutes ni gano lagi akong auto. So ayan. Wait. Ayan. So kini sa ato siyang gamiton atong kwaon ng kining phone ug atong ibalhin dire. So, wait, ito siyang ibalhin. Okay, so right now, atuan ang na-mount ang atuang kining kuan, ring light, and dada siya inani na yung murag control na siya lights. So, ako ning palungon na akong isa kasugad ri. Tapos atong gamito na siya. Let's try. Ayan, sa natin ring light. Gwapo ba ko? I mean, gwapo ba itong ring light? I-try na to ang uban na color, na yung color black. Ayan. Parang next ang minatay. Ayan. Ay, pwede siya i-increase ang light. Kaya guys, pwede po siya ipa-dim. Ayan, pwede siya ipa-dim. Tignan ako buhok ko eh. Pwede ba siya ipa-increase? Ayan, hayaga siya. So, nasa murag yellow. Ay, napalong. Ayan. Ayan. Nasa inaning nga color. Tapos ay, wala lagi. Ayan, nasa murag inaning nga color. Ako kabalo. Kini. Hayag, murag siya normal. Piliha po natugnaw. Murag kini siya, murag daylight lang na siya, normal. Pero itry na to ang kining kuan. Uban. Siya yellow, murag siya hepa light. That's it for today's video. Kung maingon nga, murag nindot kay siya, sulit kay siya sa 325 pesos. And I do not know the technicality. Ani niya, saan siya nga color, I don't know, but I just love aning akong napalit. So nasa yung mga yellow and kini ganahan ko sa yellow yung murag mag ayan, daghan na oy. Ayan, ganahan ko ano niya. Tapos ayan, thank you so much for watching this video. Murag nonsense kini siya nga unboxing, but I'm just so happy that I have this equipment like this. Preparation lang gini siya para sa I do not know if when ang atong next ng mga videos. Pwede siguro sa TikTok, no? Nakoy mga motivational videos sa TikTok, so you can follow me. Ako ibutang dihang link. Ibutang. Alright, so that will be all for our lesson. Not lesson. That will be all for our video this time, and I really missed you. It's been a long time, and if you haven't subscribed yet sa atong channel, please do consider subscribing by clicking the subscribe button and paki-smash ang notification bell para ma-notify mo sa kanindot sa ato ang ring light and ma-notify mo sa akong next upload. Alright?
Thank you so much and I'll see you again next ring light. Ilaw, Sulaway. sulok kayo, Ming. Oh no. Oh no. Si Ono daw. Si Ono, dala sa Ono battery. Ring light. Batik mo kayo tignan ko sa ring light. Hindi lagi may effects sa mukha. Eko. Na, makadira. Jangan ko lang dali. Hindi ko effects mo. Ayun guys, yan. Miming daw, may effect ba ka, Miming?